everyone! My name is Kaye. Welcome back again to my channel. And for today's video, gagawa ako ng puto. And this recipe guys ay sa mama ko. So bale, ginagamit niya itong recipe na to before nung nasa Saudi siya. So madaming umu-order sa kanya. And even ngayon na nasa US siya, still patok na patok pa rin to siya. And marami pa rin umu-order ng mga Pinay sa mga birthday celebration, mga get-together sa Hawaii. So I'm really excited to try this one. So, bali wala akong steamer. So, gagamit lang ako ng... Hindi siya yung steamer talaga na pang puto, which is yung ano lang, yung gamit ko lang na regular na pang rice cooker. So, maging maganda yung outcome ng puto. So, I'll see you in a while. Bye!